Okay, maiba tayo mga kulungan at magipang ango-ango at guni-guni kong friends. So maiba tayo ha kasi usually lahat na pumunta na Maynila gusto pumunta doon sa mga high-rise building, mga sky crypto, yung mga ganyan-ganyan, lalo na sa Makati, sa Venice, Grand Canal, pero kami maiba kami. Gusto ko yung mga landmark ang pinupuntahan namin. Sorry ha, hindi kasi kami social, hindi kami pa social. Char lang. So gusto yun namin, wala kang pakialam. Baka pa sa itong cellphone sa'yo, pakialam kung gusto rin pumunta doon sa mga ganyang lugar, o di ba? So nandito na kami sa ano, ay wait mo lang, kakain lang pala muna tayo, no? Kasi nagugutom kami sa kakabili doon sa Divisoria. Actually, pasara rin yung Divisoria nung pumunta kami, no? Kasi magsi-6 na yun eh. So dumiretso kami doon sa may Tayuman Grand, ano tawag doon? Basta Tutuban Center, Tutuban Center. So pero, kakain mo tayo kasi nagugutom ako eh. Hindi pa, hindi ko kain, baka mabulag ako dito. Diyos ko, naloka ako dahil. Baka pagtawan niyo pa ako. So yan, kita-kita natin yung friend ko. Happy na happy siya. Kasi nga, alam mo na, char lang. So ngayon yan, focus ko, pakita ko sa inyo ang Tutuban Center. So yan yung makabagong Tutuban Center na, ewan ko makabago ba o luma. Dahil ang Tutuban Center na luma is maliit lang yun eh. Nandun banda sa may ano yun eh, sa 168, yung katapat ng 168 Mall sa Divisoria. O so yun na. So, tingnan nyo na yung ambience. Okay, okay din ang foods nila. Actually, gusto ko sanang kunan yung foods nila, yung tinatawag nila Hungarian Tocino. Nakakatawa, para siyang shoe itcher lang. So, ano, naglalakad-lakad muna kami dito sa may ano. Ang daming tinda dito mga kulungan at naging mga kong friends. Sobrang mura lang. May mahal din, pero mas worth it talaga kung ikaw talaga mismo muna dito kung ayaw mo talagang gumastos na gumastos, gusto ko magtipid, go, punta ka doon. At saka, ano muna tayo pala? Wait lang, sakay muna tayo ng train, nakakaloka sis. O, LRT1 muna tayo ha. O, sa hindi pa nakakasakay ng train, sumakay na kayo, punta kayo sa Manila, sis, para ma-experience naman, di ba? So, ganyan na eksena dito dahil sumuha na kami. Doon, pak, may police. Nakakaloka mag-video-video dito ba yun? At bakla, kasi alam mo, baka biglang habluto yung cellphone kung nakakaloka ito. Dito pa naman nakasalay ang buhay ko. So, naglalakad na kami sa Divisoria, nasa baba, ibaba kami ng ano, ng LRT Line 1. So, ayan, ang daming tinda dito, sis, nakakaloka o nagulat ka, sobrang mura. At ang nakakagulat pa, yung pag nandito ka na sa undas pa talaga sa Divisoria, magulat ka sis kung hindi mo alam kung anong bibilin mo dahil sobrang dami na. Nakakalola. Lola, Bisaya ka dahil. So, ngayon papunta pala kami dun sa simbahan kasi opak, Kachuria, nag-gray lang ang labanan ha. So, punta na pala kami doon sa may simbahan ng Baclaran Church. Hindi pwedeng dito magdasal kasi today is a birthday ni Mama Mary. O, punta tayo doon September 8 ba yun? O, birthday ni Mama Mary. So, umatin muna kami ng misa. O, yan. Yan, papasok na tayo, no? Chak, o, pak, o, diba? So, stop muna natin yung pag-video recording natin kasi baka ma-disturb natin yung mga nananampalataya at saka yung mga nagdadasal, nakakaloka mag-Tagalog, nakakaano ng dila, nakakapilipit. O, yan, pak, lakad-lakad tayo. Doon tayo punta sa ano kasi natanong kami sa guard, punta daw kami doon sa may ano, yung tawag ng yung miraculous na picture ni Mama Mary, yung basta yun na yun, di ko alam. Basta yun na yun. Punta kami doon kasi magdagkot ka tayo ng kandila, day. So, punta kami doon sa may chapel nila. So, pak, o ayan. O, diba? Bili muna pala tayo ng ano, yung traditional na, tawag nito, sampagita. Ang bango, sobra. At, sobrang local na lang din. O, ayan ba? Pak, o, alam niyo naman kung saan to, diba? Pumunta pa lang pupa kami, pupa. Diyos ko, nakakaloka magtagalog, nakakaloka. Papunta pala kami sa loob ng chapel, nakakaloka. Diyos ko, ay ambot ni bro, pagbisaya lang na mura kagbuang bayot, nakakaloka kasi. So, yan, naglalakad na kami papunta doon sa may Baclaran Chapel. So, katapos na ng simba, nangalawat kami, kumakain na kami ng kalawat. So, tapos na simba, hindi kami satisfied, punta kami doon sa tinatawag nating Baclaran Chapel. Doon natin makikita yung harapan ng Baclaran Chapel. So, yan na. So, malapit na tayo hanggang papalapit sa sobrang ang dami ng guys, sobrang sulim ng lugar. Parang ma-feel mo talaga yung aura, yung ambience, at yung parang mga tao na grabe ang pananampalataya no sa ating Panginoon. So, ayan. Ito yung sinasabi lang miraculous. O, ayan. Ayan yun, di ba? May tawag doon na, tawag nito, hindi ko alam. Basta may term itong picture na to. Yung si Mama Mary, tapos si Jesus Christ yan eh. May term yan. Diyan tayo nag-wish. Siyempre, hindi naman tayo mapapahuli. Nag-wish ako. Siyempre, secret ko na yun. No? Hindi pwedeng ba alaman yung just wish ko nga, di ba? Sekreto yun. Hindi pwedeng nag-alay din tayo ng sampagita. So, yan lang. Tapos, yan. Ang maganda dito kasi libre yung kandila nila, sis. Hindi putol sa atin, sis. Bibilhin, sis. Nakakaloka, sis. So, ang buhay sa atin sa simbahan, saan ba napunta? Buti pa dito nakikita mo. Kahit kandila libre, ma-appreciate mo na lang, di ba? That is for this video. Pagtutuloy natin bukas kasi marami pa ba?